Matapos nilang marinig ang mga nangyayari sa baryo, hindi na nag-alangang tumulong sila Omar. Pag-alis nila sa kanilang tahanan, agad naman nilang tinungo ang bahay ng lalaki. Dahil sa may kalayuan ito sa kanila, kung kaya't ilang minuto pa ang sinayang nila sa paglalakad, marating lamang ang pamamahay nito. Pagdating nila noon sa lugar, tumambad sa kanila ang napakaraming taong nagsisikumpulan para makiusyoso. May iilan din doong mga albularyong nakaantabay na parabang naghahanda sa kanilang mga susunod na gagawin. Pagpasok nila Omar sa loob ng bahay na yon, bumungad sa kanila ang napakaraming nakatirik na kandila. Karamihan sa mga ito ay nalulusaw na sa papag dahil sa tagal na nitong may sindi. Matapos itong masilayan nila Manong Arnel, inutos niya sa lalaki na alisin ang lahat ng iyon. Ayon sa kanya, mas lalong magpupumilit kumawala ang demonyong nasa loob ng katawan ng biktima dahil sa usok ng mga kandilang nakasindi sa buong paligid. Magiging mapanganib din ito sa taong sinapian sa kadahilanang magpupumilit ang nilalang na nasa loob ng kanyang kalooban na siyang maaaring maging sanhi ng pagkasira ng kanyang sistema. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa namang maapula ng lalaki ang lahat ng kandila alinsunod sa nais ni Manong Arnel. Nang mawala na ang lahat ng usok noong bumabalot sa buong paligid, inutusan nila ang mga kalalakihang humawak sa katawan ng lalaki na maging mahinahon upang hindi maapektuhan ng kanilang galit ang nilalang na nasa kalooban ng taong sinapian. Pinahinto din niya ang mga ginagawa noon ng iilang albularyo na ang nais lang naman ay makatulong. Matapos maisaayos ni Manong Arnel ang lahat, doon na niya inumpisahang lapitan ang pasyente. Si Omar naman noon, nananatiling nakatayo habang maiging pinagmamasdan ang buong paligid. Kaibigan, maaari bang malaman kung bakit mo ginagambala ang taong ito? Pag-usapan natin ang problema mo, nang sa gayoy wala tayong dapat pagtalunan. Mahinahong wika ni Manong Arnel. Nang marinig ito ng lalaki, agad naman itong tumitig sa kanya gamit-gamit ang mga nanlilisik nitong mga mata. Halos ang lahat ng taong naroon sa loob ng bahay ay tinititigan ito na parabang naninindak. Pagkasilay doon ni Manong Arnel, agad naman niyang hinawakan ang pisngi ng nilalang, sabay sabi ng, "Higlikas ako. Huwag mo kong subukan, demonyo. Kung ayaw mong pabaliking kita ng maaga sa impyerno." Pabalikin mo kung kaya mo. Galing na ako doon at kaya ko muling lumabas mula doon. Sagot naman ng nilalang. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman itong nagsuka ng isang napakaitim na likido na binabalot ng hindi mapaliwanag na amoy. Habang paparami ng paparami ang sinusuka nito, pasangsang naman ng pasangsang ang amoy sa buong paligid. Nang hindi na makayanan ng mga albularyo ang bahong yon, napagpasyahan na nilang layuan ang bahay na yon. Sa pagdating ng puntong ang mag-ama na lamang ang natira sa loob, doon na nag-umpisang kumilos si Omar. Kampante siya noong makakaya niyang mapalayas ang demonyong nasa kalooban ng biktima sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na kaya na niyang gamitin ang aral na itinuro sa kanya ng kanyang tiyuhin. Paglapit niya sa kinaroroonan ng nilalang, dahan-dahan naman niyang hinawakan ang buhok nito at kasabay nito ang pagwika niya ng, "Inuutusan kitang iwan mo ang katawang yan. Bumalik ka na sa impyerno at kailan may huwag ka nang babalik sa mundo ng mga tao." Matapos noong makapagsalita ni Omar, nagbigkas siya ng iilang mga buhay na salita sa kanyang isipan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang duraan ng nilalang habang patuloy ito sa pagtawa.
Anong sabi mo? Bumalik sa impyerno? Nakakatuwa kang bata ka. Ang liit-liit mo. Wika ng demonyo habang patuloy siya nitong iniinsulto. Dahil sa pangyayaring yon, doon niya napagtantong hindi pa sapat ang kanyang lakas upang maisagawa ang lihim na karunungan ni Balong. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang hinawakan ni Manong Arnel ang lalaki at walang pagdadalawang isip itong inihipan ng usal sa bumbunan. Paulit-ulit niyang ginawa ang bagay na yon hanggang sa dumating ang puntong nararamdaman niya ang panghihina ng nilalang. Bago niya ito tuluyang bitawan, inilapat niya ang nakuha niyang patpat sa kanilang sisidlan at walang pagdadalawang isip itong itinarak sa gitnang parte ng hintuturo at hinlalaki ng kanilang biktima. Matapos niya itong gawin, dali-dali naman itong nag-usal habang patuloy na tinatangkang palayasin ang nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong nagsisisigaw sa kanyang kinalagpakan habang paulit-ulit na binabantaan ang mag-ama. Dahil sa mga narinig noon ni Manong Arnel na masasamang salitang nanggagaling sa nilalang, wala na siya noong nagawa kundi ang mag-usal ng isang espiritual na sandata sa kanyang mga kamay. Karaniwan niya itong ginagamit sa mga demonyong nakasapi sa katawan ng isang higlikas na hindi na niya binibigyan ng pagkakataon para sumailalim sa paglilitis. Nang masipat naman yon ang nilalang, mabilisan itong napatahimik na parabang nakakaramdam na ito ng takot sa kanyang katawan. Maya-maya pa, nang papalapit na sa kanya ang ama ni Omar, walang pagdadalawang isip naman siyang nagsisisigaw upang makahingi ng tulong sa mga magulang ng biktima. Ginagamit din ng demonyo noon ang wisyo ng lalaki sa pagbabakasakaling magagawa niyang matakasan ang papalapit na panganib. Subalit kahit anong gawin niya noon, desidido na si Manong Arnel na tapusin ang kanyang buhay at ikulong sa isang maliit na garapon. Paglapit sa demonyo ng higlikas, walang pagdadalawang isip naman itong itinarak ang kanyang espiritual na sandata sa dibdib ng lalaki. Matapos itong gawin noon ni Manong Arnel, tanging paghinga na lamang ng malalim ang nagawa ng nilalang habang dahan-dahang lumulupasay sa lupa. Kisap mata lang noon ang naging pagitan ng bigla itong naglaho sa katawan ng lalaki na parang bula. Sa puntong yon, alam na ni Omar na natalo na ng kanyang ama ang nilalang na siya namang labis niyang ikinatuwa. Nang akmang lalapitan na niya noon ang kanyang ama, bigla naman siya nitong pinigilan ng sa hindi malamang dahilan. Bakit tay? May problema ho ba? Gulat na tanong ni Omar. Wala naman anak. Sa ngayon, huwag muna tayong magdiwang. Kinakailangan muna nating madakip ang espiritu ng demonyo para maparusahan natin ito ng husto. Bantayan mo ang katawan ng pasyente natin, anak. Kapag nakakita ka dyan ng usok o anumang lumalabas sa kanyang katawan, ipagbigay alam mo sa akin. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Omar, agad naman niyang nilapitan ang lalaki habang maiging pinagmamasdan ang buo nitong katawan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang noon ni Omar nang masipat niya ang isang napakaitim na usok na lumabas sa tenga ng kanilang pasyente. Pagsilay doon ng kanyang ama, agad naman yung isinilid sa isang makapal na garapon at dali-daling binalutan ng tela. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, mabilisan nilang nilapitan ang biktima para ito ay kalagan. Ginoo, gising, ligtas ka na. Wika ni Omar sa kanilang pasyente habang dahan-dahan itong inaalalayan. Nang marinig naman ito ng lalaki, agad naman itong hinanap ang kanyang ama't ina na siya namang dali-daling tinawag ni Manong Arnel. Ilang minuto pa ang lumipas, mabilis na namang nagsipasok ang mga ito
para kumustahin ang kanilang anak na sinapian ng demonyo. Nang mapagtanto naman noon nila Manong Arnel na maayos na ang lahat, ninais na nila noong magpaalam para makabalik na sa kanilang tahanan. Bago sila noong tuluyang umalis sa lugar, halos ramdam na ramdam nilang mag-ama ang taus-pusong pasasalamat ng mga magulang ng kanilang naging pasyente. Nang masipat nilang aabutan sila noon ng donasyon, mariin naman nila itong tinanggihan, gawa ng taliwas yon sa paniniwala ng kanyang ama. Ayon kasi kay Manong Arnel, maaari lamang silang makatanggap ng donasyon kung ang nasabing gamutan ay naganap mismo sa loob ng kanilang tahanan. Kapag ang kanilang panggagamot ay malayo na sa kanilang tinitirhan, wala silang karapatang kumuha ng kahit na anong donasyon na manggagaling sa kanilang mga pasyente. Dahil sa hindi mapilit noon ang ama ni Omar na tumanggap ng salapi, kung kaya't wala nang nagawa ang pamilyang kanilang tinulungan, kundi sumuko na lang. Pagbalik nila noon sa kanilang bahay, agad namang naglikha ng apoy sa kanilang kalan ang kanyang ama upang magsunog ng uling. Nakagawian na niya ito para maitaboy sa kanilang mga balat ang kahit na anong uri ng marka ng mga demonyong kanilang nakalaban at napaslang. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, ninais nilang dalawang magpahinga sa tabi ng kanyang ina. Tay, bukas ho ba babalik na si Tatay Balong? Wika ni Omar habang nakatanday ang kanyang ulo sa balikat ng kanyang ina. Hindi ko alam, anak. Hayaan mo lang si Tatay Balong mo. Malay mo, abala ito sa kanyang mga ginagawa. Sagot naman ng kanyang ama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, muling nabaling ang kanilang mga atensyon ukol sa pananaliksik ng iba't ibang uri ng mutya. Bagaman hindi gaanong nagtataglay ng mga mutya ang higlikas, ninais pa rin nilang pag-usapan ang mga bagay na yon. Ayon sa ama ni Omar, kaya hindi nagtataglay ng maraming mutya ang mga higlikas sa kadahilanang kapag nasobrahan sila sa pagtanga ng ganoong uri ng mga biyaya, magiging mapanganib lang ito para sa kanilang mga katawan. Bukod kasi sa matagal kumalas ang mga mutya sa kanila, nakakaakit din yon ng iba't ibang uri ng mga elemento na siyang sumisipsip sa esensyang tangan ng isang higlikas. Kapag dumating ang puntong masyado ng maraming elemento ang kumakain sa esensya ng isang higlikas, maaaring magdulot ito ng pagkawasak ng kanyang buhay. Dagdag pa ni Manong Arnel na kahit anong lakas ng mutyang pagmamay-ari ng isang higlikas, mapanganib pa rin ito sa kanya. Gawa ng hindi siya sigurado kung ang gabay nito ay tunay niyang kakampi. Matapos malaman ni Omar ang mga bagay na yon, napagpasyahan niyang maghanap ng dalawang mutya na maaaring makatulong sa kanya ng husto. Huwag kang mag-alala, anak. Gagawin ko ang lahat para magabayan ka sa iyong pagpili ng mutya. Tandaan mo, hindi tayo ang pumipili sa mga mutya, bagkus ay sila ang pumipili sa atin. Pero nakadepende pa rin ito sa ilang mga sitwasyon. Paliwanag ng kanyang ama. Matapos ang kanilang pag-uusap, dahan-dahan namang ipinasilay ni Manong Arnel sa kanyang anak ang mutya niyang tangan. Pagsilay ni Omar sa isang butong ipinakita nito, halos kumabog ng husto ang kanyang dibdib dahil sa kaba nitong naramdaman. Ayon sa ama ni Omar, ang kanyang nakikitang buto noong mga oras na yon ay isang mutyang nakuha nito sa puno ng kasoy. Marami nang naitulong kay Manong Arnel ang mutya ng kasoy, kung kaya't labis-labis ang pagmamahal at pag-iingat niyang ibinubuhos dito. Ipinagtapat niya din noon kay Omar na isang mutya lamang ang nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. Dagdag pa ni Manong Arnel na kapag magtanga na si Omar ng mutya, doon niya mauunawaan ang lahat ng kanyang sinasabi. Matapos nila noong mag-usap, napagpasyahan naman nilang magpahinga upang paghandaan ang pagsapit ng susunod na araw.
Inaasahan na din nila noon ang pagbalik ni Balong sa kanila na siya namang labis na ikinatuwa ni Omar. Kinaumagahan paggising niya, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang bumungad sa kanya ang kanyang tiyuhin. Meron itong daladalang supot na agad namang iniabot sa kanya. Tumayo ka na dyan, Omar. Eto, dumaan ako sa pinsang ko sa baryo. Para sa iyo yan. Wika ng kanyang tiyuhin. Nang marinig niya ang sinabi nito, dali-dali naman niyang binuksan ang supot para lantakan ang pagkaing ibinigay sa kanya. Habang abala siya noon sa pagkain, lumapit naman si Balong kay Manong Arnel para makipag-usap. Manong, may kailangan kayong malaman. Kanina habang naglalakad ako pabalik dito sa inyo, may narinig akong nag-uusap tungkol sa mag-amang ng gamot ng isang lalaking sinapian. Di ko man narinig ang mga pangalan nito, pero may kutob akong kayo ni Omar ang tinutukoy ng mga ito. Wika ni Balong. Nang marinig naman ito ni Manong Arnel, agad naman niyang tinawag ang kanyang anak upang ipagbigay alam ang impormasyong nasagap ng kanyang kaibigan. Matapos yan, kinumpirma niya kay Balong na silang dalawa nga ang nagpagaling sa isang lalaking sinapian noong nakaraan. Sa tingin mo, bakit kamo kami nila hinahanap? Tanong ni Manong Arnel. Hindi ko alam, Manong, pero paniguradong kung ano man ang nais nito sa inyo. Hindi ito maganda. Sagot naman ni Balong. Dagdag pa nito na habang nakikinig siya sa pag-uusap ng mga nilalang, napansin niya ang tinatagong baho nito sa katawan. Bagaman nasa kaanyo-anyo ng isang tao, sigurado siyang merong bahid ng pagiging aswang ang dugo ng mga ito. Nang marinig naman ni Manong Arnel ang kanyang sinabi, bigla naman itong napangiti habang patuloy na pinag-iisipan ang kanilang mga susunod na gagawing hakbang. Ilang oras pa ang lumipas, napagpasyahan nilang alisin ang lahat ng pangontrang inilagay nila sa kanilang mga bakuran. Ginawa nila yon upang bigyan ng pagkakataong makapasok ang mga nilalang. Yun na lamang ang tanging naisip nilang gawin noon para naman kahit papaano'y maimbitahan nila ang mga aswang sa kanilang bakuran. Sa pagsapit ng hapon, habang nasa kasagsagan ng pamamahinga ang tatlo, bigla naman silang napabalikwas sa kanilang kinaroroonan nang makasilay sila ng tatlong babaeng pabalik-balik sa harapan ng kanilang tirahan. Balong, sa tingin mo, sila na ba yan? Tanong ni Manong Arnel habang nananatiling nakaupo. Oo, Manong, sila na yan. Ba't kaya nahihiya silang pumasok? Bukas naman ang tahanan natin para sa kanila. Sagot naman ni Balong. Nang marinig ito ni Omar, bigla naman itong napangisi habang sumasagot ng, baka naghihintay sila na imbitahan natin sila. Papasukin ko na po ba? Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisan niyang pagtayo at pagbagtas ng daan patungo sa kinaroroonan ng dalawang babae. Pagsilay naman kay Omar ng mga nilalang, bigla naman itong kumaripas ng takbo nang sa hindi malamang dahilan. Dahil sa ginawa noon ng kanilang mga bisita, kung kaya't hindi na nag-aksaya pa ng lakas si Omar na habulin ang mga ito. Sa pagsapit ng gabi, matyaga naman silang naghintay sa mga demonyong aaligid sa paligid. Buong magdamag sila noong nagmasid at nakiramdam sa kadahilan ng masyadong mapanganib para sa kanila ang maging kampante at panatag sa lugar. Bukod kasi sa walang pangontrang nakabaon sa tahanan nila Omar, aminado din silang hindi pa nila nagagawang mapalakas ang iilang mga pangontrang nakakapit sa kanilang bahay. Alam nilang naging mahina ito sa kadahilan ng ilang araw din silang nagbakasyon sa tahanan ni Balong. Habang papalalim ng papalalim noon ang gabi, dahan-dahan naman nilang nararamdaman ang pag-iba ng buong paligid. Maya-maya pa, bigla namang napasilip sila Omar sa isang siwang ng dingding
nang makarinig sila ng isang napakalakas na pagyabag ng paa sa loob ng kanilang bakuran. Pagmulat ng kanilang mga mata sa paligid, doon nila nasipat ang isang taong lobo na merong mga kasamang malalaking baboy at 3 bruha. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, may mga nasipat pa sila noong mga engkantong itim na umaaligid sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang kinuha ni Omar ang kanilang mga armas at dali-daling lumabas ng kanilang tahanan. Pagsilay sa kanila noon ng mga nilalang, mabilisan naman itong humarap sa kanila habang nagwiwika ang taong lobo ng, Arnel, ibigay mo sa akin ang espiritu ng demonyong kinulong mo. Kapag ginawa mo ito, aalis kami dito ng payapa. Simpleng bagay lang ang hinihingi ko sa'yo, kaya huwag mo nang palakihin. Bakit? Anong gagawin niyo sa ikinulong ko? Bigyan niyo ako ng magandang rason para ibigay ko ito sa inyo. sagot naman dito ni Manong Arnel. Nang marinig ito ng taong lobo, bigla naman itong bumalik sa kanyang orihinal na anyo upang formal na makipag-usap sa 3 higlikas. Ayon dito, ang demonyong ikinulong noon ni Manong Arnel ay merong mahalagang parteng ginagampanan sa kanilang angkan. Hindi lang yun basta demonyo, bagkus ay isa ito sa kanilang mga manggagawang nagpapalaganap ng kanilang uri sa baryo. Ipinagtapat din sa kanila noon ng nilalang na ang lalaking sinapian at pinagaling nila noong nakaraan ay isang aswang at napapabilang sa kanilang lahi. Dahil sa sinabi nito, doon naman napagtanto ni Omar na ang mga aswang na kanilang nakaharap noon ay maaaring ang pinakamalakas na angkan na naninirahan sa kanilang baryo. Sa pagpapatuloy ng paglalahad nito ng katotohanan, muli itong nakiusap kay Manong Arnel na ibalik na ang demonyong kanilang ginawang bihag. Arnel, nakikiusap ako sa iyo. Ibigay mo na ang hinihingi ko. Hindi naman ito mahirap, hindi ba? Pangako, kapag ibinalik mo ang kasangga ko, hindi na ako manggagambala pa sa baryong ito. Wika ng nilalang. Nang marinig naman ni Arnel ang sinabi nito, ngumisi lang yon habang sumasagot ng, Mukhang hindi mo yata alam ang mga sinasabi mo. Nakakalimutan mo yata. Nasa magkabilang panig tayo. Sino man ang kaibigan mo, itinuturing kong kaaway. At base na rin sa iyong pagsasalaysay, isa ka ngang nilalang na walang magandang maidudulot sa mga likas na taong naninirahan dito. Sa bagay, wala pa naman akong nakilalang demonyong naghahangad ng mabuti para sa kapwa niya tao. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang nagpalit ng anyo ang nilalang na kanyang kausap na siyang naging hudyat para maalerto sila sa kanilang kinatatayuan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang noon ni Omar nang masipat niya ang 3 bruhang lumitaw sa ere. Dahan-dahan na ding lumalapit sa kanila ang malaking baboy, tanda ng pagsugod ng mga ito. Kung hindi ko makukuha sa maayos na paraan ang nais ko, pasensyahan tayo. Wala akong pakialam kung higlikas man kayo. Pare-parehas lang tayong kumakain, kaya walang nakakalamang kahit sino sa atin. Wika ng taong lobo. Matapos nitong makapagsalita, mabilisan naman itong inutusan ang kanyang mga kasama na sumugod sa kinaroroonan ng 3 higlikas. Pagsilay doon nila Omar, agad naman nilang iwinasiwas sa lupa ang mga buntot pagi nilang dala upang paghandaan ang nalalapit na digmaan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakalapit sa kanila ang mga nagsisilakihang baboy at kasabay nito ang walang habas nilang paghampas ng latigo. Sa bawat paglapat sa balat ng aswang ng buntot paging hawak ni Omar, kitang-kita niya noon ang mabilisang pagkalapnos ng balat nito. Subalit nang makailang ulit na siya noon sa kanyang ginagawang paghampas,
Kitang-kita niya na hindi nang hihina ang mga baboy na patuloy na sumusugod sa kanila. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan siya noong bumalik sa kinaroroonan ng kanyang tiyuhin para makahingi ng tubig. Tay Balong, hindi ho tinatablan ng mga buntot pagi ang mga aswang na to. Ano ho ang gagawin natin? Nag-aalalang tanong ni Omar. Bumalik ka na muna sa nanay mo, Omar. Alalahanin mo, nasa loob ng iyong walang proteksyong kubo ang inay mo. Huwag ka mag-alala. Hahanap kami ng paraan ng iyong ama para makagante sa ating mga kalaban. Sagot naman sa kanya ni Balong. Matapos nitong makapagsalita, mabilisan dinoong kumaripas ng takbo pabalik si Omar upang sundin ang sinabi ng kanyang tiyuhin. Kahit alam niya noong hindi tumatalab ang buntot paging kanyang hawak, patuloy lang naman niya itong ginamit hanggang sa dumating ang puntong bigla na lamang siyang natigilan nang masipat niya ang dambuhalang baboy na mabilisang sinapak ng kung anong nilalang. Okay, ano kaya yung sumapak doon sa baboy, no? Nakaka-excite, napakaganda nitong Higlikas. Pero kasi sa ngayon, ito pa lang yung pondo natin. Kaya baka ibang story muna yung ilapag natin habang nag-iipon tayo ng pondo para dire-diretso yung pakikinig ninyo. Okay? Yun lang. Salamat.